Samahan niyo ako magluto ng munggo. Ginisang munggo na may pata. Ang una kong gagawin ay palalambutin natin itong ating pata. Gagamit tayo ng pressure cooker. Isasama na natin yung ating munggo. Para mas madali, gamitan natin ang pressure cooker. And then, lagyan natin ng tubig. Ayan. Takasan natin yung ating So, takpan natin. Palalambutin natin ito ng 20 minutes. Kapag nag-whistle na siya, and then 20 minutes. Balikan natin. Ayan, ito na yung ating pinalambot na munggo at pata. Ayan na siya. Ngayon, ang gagawin natin, mag-gigisa tayo. Ngayon, magigisa na tayo. Naglagay tayo ng mantika. Unahin natin yung ating bawang. Sabayin na natin itong ating sibuyas. Sindihan ko lang itong ating exhaust. Medyo maingay. Kailangan natin mag-exhaust. Sunod na natin yung ating kamatis. Ngayon, nilalagyan ko siya ng bagoong alamang. Yung munggo ko, nilalagyan ko ng bagoong alamang ng isang teaspoon. Version ko to. Kung gusto nyong gayahin, pwede rin. Pagkatapos nito, ilalagay na natin yung ating pata at saka munggo. Maganda kung ipi-pressure cooker talaga yung yung munggo. Kasi durog na durog siya. Ngayon, pakukuluan muna natin. Ngayon, tignan natin. Oh, medyo dumidikit na. Ngayon, lalagyan na natin yung ating sili. And then, lalagyan natin ng patis. Konti lang. Tapos, lalagyan natin ng nor powder. Pakuluan natin ng konti. Ngayon, isusunod na natin yung ating gulay. Yung ating ampalaya.
Tapos yung ating spinach. Lalaki ng spinach. Wala kami ditong dahon ng ampalaya. Hindi pa panahon. Mga 3 months pa bago magkakaroon dito. So spinach ang nilalagay ko. Takpan natin. Check muna natin baka sunog na sa ilalim. Kasi madaling masunog ang munggo. Oh. Ito na yung ating munggo. Ayan na yung ating munggo. Luto na. Ito na yung ating munggo. Ginisang munggo with pata. Lagyan natin ng gulay. Yung ating sili. Okay, luto na yung ating munggo. Thank you for watching.